Hi guys! It's me, Michelle V! And welcome Suruk in my new kanal. Ayan, Herklish welcome sa aking YouTube channel. Hello, hello! How are you? Kamusta po kayo? Happy New Year! And wishing for more blessings, happiness, and joy, and good health this year 2025 at sa dating pang mga taon sa atin. Ayan, and thank you so much for supporting my YouTube channel, for subscribing, for watching, and all that. Ayan. Maraming salamat po. Ayan. So, mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe, like, and comment. Thank you! Ayan. So, as you can see in our title below, I will be sharing with you something, charot, which is facts about me. Ayan. Who am I? Ganyan. While I have this coffee, guys. And this will be my first vlog this year, 2025. Ayan, let's start this year something facts about me. Ayan, so itong video na ito, isa sa mga rekomendasyon ng aking kaibigan na napakabait. Ayan, at ang aking, which is nakilala ko siya dito din sa YouTube, ganyan. So, kakanood ko ng mga vlogs niya. Ayan, Miss Libby Ann, thank you so much. Hello sis, Happy New Year. God bless you. Thank you, and I hope to see you soon. Ayan, so, yes, thank you kasi siya nag-recommend ito sa akin. Sabi niya, ganito, ganyan. So, thank you sis. Tapos naisip ko na, oo nga, no, ang ganda. So, meron ako ditong list. Meron ako ditong notebook. Ayan. Ayan. Ayan, may pangalan Michelle. Ayan, galing ito kay Ate Nikki. Ayan, kay Ate Nikki ito galing. Ito yung regalo niya sa akin last 3 years ago, Christmas. Ganyan. Ayan, tapos dala ko siya. Tapos dito ko kasi sinusulat yung mga something na kailangan kong gawin. Ganyan. For for YouTube. Ayan, nakalagay. Kaya siya nandito siya na, ayan, welcome to. May mga nakalagay pa dyan. Ayan, so yun, nandito nakalagay kung ano yung mga something ko na, mga plano kong i-vlog. Ganyan. So yun, susulat-sulat. So for today's video is, ayun nga, ang i-share ko sa inyo guys. Which, inom muna tayo ng ating charot. Tapos meron ako dito guys, yung mga sweets namin na dito. Oops, nandito pa yan. Andito yung prutas na iba. Ganyan. So, may suot ako dito para wala akong masyadong makalimutan para tuloy-tuloy. Para tuloy-tuloy. Ang gagawin ko sana is, nagtatanong ako sa Facebook, which is ginawa ko siya. Nag-my day. Yes, nag-my day ako. Tapos, parang siya, ayun nga yung parang answer the question, ganyan. Ayun nga yung something ganon. Pero nahiya ako. So, dinilit ko rin siya. Parang saglit lang. Pero may nakakita. May nakakita 3, 2, ganyan. Tapos, dinilit ko na. Nahiya na ako. Ewan ko ba, ganun talaga. Ewan ko sa nahiya ako. Gusto ko rin sana magtanong sa aking mga kaibigan, ganyan. Pero, nahiya na rin ako. So, wag na. Ako na lang kasi grabe yung ewan ko. So, nahiya talaga ako. So, yun. So, ayun yung isa sa mga facts sa akin. Napakamahiyain ko. Ganyan. Ayun ang simula. Napakamahiyain ko, guys. Na, to the point na, yung iba, parang na-misunderstand nila. Dahil sa sobrang mahiyain ko at hindi ako yung tipong, yung first na nag-approach, ganyan. Na-misunderstand ng iba, yung pagiging mahiyain ko ay parang para sa kanila is parang disrespect na kung ganun kasi may nagsabi sa akin noon dati kasi nga hanggang ngayon kasi ganun ako, sobrang mahiyain ko sa yung basta okay sa alam mo yun, hindi naman yung mahiyain na pero mahiyain ako kasi akong yung tipong parang ewan ko basta ganun tapos parang na-misinterpret nila na, ayun, yung pagiging ganun. Basta ganun lang talaga ako, guys. Sobrang mahiyain ko na, to the point na nami-misinterpret ng ibang tao. Ganyan. Basta ganun. So, ayun yung una, guys. Ayan. Hindi man siya ganun maganda yung interpretasyon ng ibang tao, pero ganun talaga ako. Hindi ko alam bakit. So, sorry na po. Sorry na talaga. Ayan. So, first thing is,
I am a Filipina. Second na pala. I am a Filipina and married to a German man and living here in Germany for almost 2 years now. Ayan, so thank you, Lord. And then, I am 34 years old. Kaka-34 ko lang. And born and raised in Capiz. Ayan, sa ano po ako guys, isa akong Capiz nun. Which is known ng ibang tao pagka sinabing Capiz, may aswang daw. Parang sa lahat naman ng ano meron. Pero wala pa naman akong na-experience na ganun. Wala pa naman akong na-meet aray ko, na, na ganun. Ayan, so, yeah. I don't know. Yung life ko is half. Ano ba yung half? Parang half ako sa Capiz, half din sa Antipolo yung ano guys. And ayun, nag-migrate lang ako sa Antipolo. Kasi nagtrabaho ako doon. So parang ganon. Ako ay born and raised sa Capiz. Tapos, nagpunta ako ng Antipolo. I was then 17 years old. Ganyan. So, 15 years akong nasa Antipolo. Ganon. So, parang half of my life is nasa Antipolo ako, guys. Kasi doon ako nagtrabaho. At doon ako nag-grow. Nag-grow na, matured. Ganyan. Ganon. So, ayan. So, ayun. My favorite color is pink, purple, blue. Basta yan sa tatlong yan. Ganyan. Tapos, ngayong nagkakaedad na ako guys, is I love the color of this, yung mga mga neutral color, which is I still love pink, purple, and blue. Tapos nadagdagan siya ng mga neutral color, yung mga ganito, yung mga brown, yung mga beige, yung mga light colors, ganyan. Ayun na yung naging favorite colors ko ngayon. Tapos, I am a working student, ganyan. Nakapagtapos ako ng pag-aaral, gawa ng aking pagtatrabaho kapag nag-aaral. Ganyan. Nung simula ng college, high school. Basta yung mga doon. But yung mga iba, of course, may family, may nanay, may tatay. Ganyan. So, thank you so much, nanay and tatay. I miss you. I love you. And then, I am a nature lover. Sobrang gustong-gusto ko laging nasa nature. Gusto ko nang minsan maging na lang, charot. Ayan. Basta gustong-gusto ko, nature lover ako. I love flowers. I am introvert, extroverted. Basta ganun ako. Okay ako mag-isa. Okay din akong may kasama. Basta ganun, dalawa yung ko, basta ganun. Kaya ang ko sa sarili ko ay introvert, extrovert. Basta ganun. I love also animals, ganyan. Yung mga animals na syempre yung mga pang-pet, ganyan. Yung cats, yung dog, ganyan, yung bird, ano pa ba. Basta ganon, yung mga ganon. At gusto ko rin nakakakita ng mga sa zoo, di ba? Yung ganon. Pero, basta ganon. Alam nyo, ang dream job ko guys is maging teacher talaga. Kaya ako kumuha ng teacher, ganyan. So, yes, until now is my dream job is teacher, but for now, wala pa. Ayan, so, manifesting. Second is maging, sa corporate world, ganyan. Kasi natutuwa ako sa mga suot nila. Kami yun, yung mga parang may mga ganon-ganon. Siyempre, diba, pagka, parang, ang ganda naman nila tingnan. Ganyan. So, ayun yung aking, And then, I love taking videos. That's why I make here in YouTube. Kaya ako nagbi-video, kaya ako nag-vlog dahil I like talaga guys. I like taking videos than photos. Which is, nagtitake naman ako ng photo, but yeah, I like taking more videos than photos. Kasi sa videos din, pwede ko rin naman i-screenshot to turn it a photos. Ganyan. Tapos, I love writing diaries, guys. Ang dami ko ng notebook na nasulatan ng diaries dun sa Pilipinas. Ganyan. Tapos hanggang dito, meron pa rin ako dito, guys. Ganyan, sobrang dami. Kasi ako mahilig ako magsulat pagka masaya ako, pagka malungkot ako, pagka may problema ako. Ganyan. Sa diary ko lang yun. Sa diary ko yun sinusulat. At ang pinagsusulatan ko yun is
si Lord, dear God, ganon. Tapos, nung nasa Pinas ako, meron akong diary doon na, Dear Future Husband. Basta may ganon ako noon, which is, nandun o naiwan ko, or, nadala ko ba yon dito? Parang, hindi ko kaya sa ganun. Basta ang hilig ko magsulat, ganyan, ng mga diaries, ganun. Ang aking dream country na ma-visit, guys, is Paris, tapos Switzerland. Basta yun yung dream country ko, as in, ganyan. At, of course, isa sa Europe, diba? Ang daming magagandang and one of them is Germany. So, I'm here in Germany. Ayan. And then, guys, the next is I am a part of SFO family. SFO or Eric Santos Friends Online. I am a very big fan of Mr. Eric Santos. Ganon. As in, ginagawa ko ng paraan makapunta, maka-attend ng mall show, ng TV shows, ng concerts, ganyan. So, I am a very big fan of Eric Santos. I dream to be an artist. Bakit? Madami namang ganun, di ba? So, basta ganun ako, guys. Ayun yung ko. I love melodies. I love singing. Ayan. At syempre, ang aking celebrity crush talaga is si Eric Santos. Ganyan. Ang galing-galing talaga kumanta. Basta ganun. Ang gwapo. Ang galing kumanta. Ganyan. So, yun. Ako rin yung tao na napaka-sensitive na madali akong umiyak. Basta ganun. Madali mo akong mapaiyak. Which is, ngayon tinatry ko na, wag naman sanang wag talaga ito. Tinatry ko, pero, ganun talaga yung personality ko, guys. Ano talaga ako? Madali akong sensitive ako. Madali akong maiyak. Maliit man yan na bagay. Basta ganun. Sabihin nyo ng madrama ako. Ganun talaga ako. Ewan ko, hindi ko kayang pigilan ng sarili ko kahit anong gawin ko, kahit kinakausap ko na yung sarili ko na, pwede bang i-conquer mo yung ganun. Hindi naman yun fear para i-conquer, di ba? Pero ewan ko, basta ganun talaga. Ganun ako. Ewan ko, basta ganun. Tapos, tahimik ako. Pero pag sinimulan mo akong kausapin, wala na. Wala nang tigil yung pag-uusap natin. Ganon. Tapos, hindi ko gustong manood ng mga horror movies. Ayun yung isa sa mga, guys, hindi ko siya gusto kasi nga, napapanaginipan ko, tapos, napapanaginipan ko, tapos hindi ko kaya. Alam mo yung, tutulugan ko na lang yan. Sa ganun, hindi ko kaya. Siguro pag may kasama ako ng marami, ganyan. Pero hindi ko pa rin talaga kaya. Hindi ko kayang panoorin na as in tuloy-tuloy, ganyan. Hindi ko kaya. Hindi ko talaga kaya. Tapos, ako yung tipo ng tao na pagka hindi mo ako kakausapin, hindi rin kita kakausapin. Basta ganun. Unahan mo ako. Mas okay unahan mo ako kaysa akong mauna. Basta ganun. Kasi, as I've said, napakamahihain ko talaga. Napakamahihain ko na yung tipong mag-open ng conversation. Basta ganun. Napakamahihain ko talaga. Ayan. Dito pa man din, guys, ayun ang sinasabi sa akin ng asawa ko, pagka may something ka na gustong sabihin, sabihin mo, ganyan. Yung speak what's on your mind. Kasi ganun sila. As in, ganun sila. Pero kasi, hindi nga kasi ako ganun. Hanggat kaya ko kasi is, ikikimkim ko or hindi ko sasabihin or hindi rin ako mag-open. Basta ganun ako. Hindi ko alam kung okay ba yun o hindi. But yeah, mas prepare ko na sa akin na lang. Ganon. Kaysa sa sabihin ko, ganon ako. So, yeah. At ayun lang naman yung i-share ko ngayon, yung fun facts about me or facts about me, something like that, ganyan. So, ayun. I love decorating, guys. I love decorating, ganyan. Sa ganun, yung mga bagay-bagay na ganun, mga decorate, ganyan, ganun. Ako rin yung tao na na madaling magbago ng mood. Ewan ko, basta ganun. Ewan ko. Tapos, masaya, tapos biglang nalang nalungkot. Baliw? Charot. Hindi, ganun. Basta, ewan ko, ako lang ba to? O ganun din kayo? Basta ganun. Basta ganun ako. Ayun, tapos, ako din naman yung tao na tipong madali mong maging kaibigan. Ayan, kasi madali din akong makipag, mag-cope, basta ganun. Basta, ganon. Ayan, so, ang dami ko ng ganun.
So, ayun lang guys, yung aking ano. So, kung may mga i-comment pa kayo dyan na ano, may i-comment pa kayo, may i-comment, may hindi ako nasabi na something na facts about me na alam nyo, i-comment nyo na lang. Ayan, so, ayun lang yung share ko sa inyo. So, yes guys, and thank you so much for watching. And I hope you like this video. Ayan, so happy New Year ulit. Ayan, and I'm really hoping and praying and trying my best na everyday ako makapag-upload ng video. Thank you guys so much for watching. I hope you like this video. Please like if you enjoyed. And please subscribe if you haven't yet. Thank you so much. Always smile and God bless us all.